pinuno, pag-igihan ninyo ang inyong pagmamasid sapagkat ang mga manggagaway na bumiktima sa iyong ama sa gubat kasalukuyang nasa panig ng mga ik-ik. Nararamdaman ko ang kanyang presensya na dahan-dahang lumalapit sa lugar na ito. Wika ng kapre kay Tomas. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, bigla namang naglakbay sa nakaraan ang kanyang wisyo. Doon na numbalik sa kanya ang mga alaala noong minsan niyang pinauwi ang kanyang ama habang kasalukuyan silang naglalakbay sa teritoryo ng mga manggagaway. May mga pangyayari kasi noong nagdulot ng problema sa kanila, kaya't nagpasya si Tomas na hindi na patuloyin ang kanyang ama. Ginawa niya ang bagay na yon upang masigurong hindi na muli itong mapahamak kagaya ng nangyari sa nakaraan. Upang hindi siya mag-alala sa pagbalik nito sa kanilang tahanan, nagpasya siyang pasamahan yun sa kanyang mga kasangga na nakilala sa gubat. Yun na lamang ang naisip niyang paraan nang sa gayoy makabalik yon ng ligtas sa kanilang tahanan. Dagdag pa ni Tomas na kapag pinilit niya pa noong isama ang kanyang ama, maaaring lumala pa ang kalagayan nito dahil sa patibong ng mga manggagaway na nagawa nitong maapakan. Kahit nabigyan niya yon ng lunas, hindi pa rin siya maaaring magpakakampante sapagkat limitado lamang ang kanyang nalalaman ukol sa ganoong uri ng nilalang. Mahirap mang aminin pero ang iilan lamang sa kakayahan ng mga manggagaway ang inilahad noon ng kanyang kasangga. Nalaman niya lamang ang kabuang kakayahan ng mga nilalang na yon noong natapos na nilang markahan ang sityo ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad naman niya itong ibinahagi sa kanyang ama at sa mga kasama nilang albularyo. Pagkarinig ng grupo ni Tomas na binubuo ng 4 na matatandang albularyo, agad naman itong nagsagawa ng hakbang upang kontrahin ang kapangyarihan ng mga manggagaway at mga ik-ik. Para mas lalong mapinsala ang kanilang pangontrang magagawa, kumuha sila ng iilang mga gamit sa hayop at sa kalikasan na siyang pinangingilagan ng mga nasabing nilalang. Buntot ng page, bagakay, dahon at tangkay ng makabuhay, langis, dagta ng puno ng goma, at higit sa lahat, tinik ng kalamansi. Pinag-isa nila ang mga gamit na yon upang maging isang pangunahin nilang sandata laban sa mga nilalang. Matapos nilang maisakatuparan ang kanilang minimithing gamit, inilibing nila yon ng 3 gabi sa ilalim ng lupang punong-puno ng mga usal. May mga alay din silang isinama sa armas nang sa gayoy mas lalong humigit ang kamandag nitong maipapasa sa kanilang mga kaaway. Makalipas ang 3 araw na paghahanda, gumalaw na ang pangkat ni Tomas. Nararamdaman na kasi nila noon ang paglaganap ng salot sa kanilang lugar, kung kaya't kailangan na nilang depensahan ang kanilang mga kakilala at kaibigan. Isang gabi, habang naglilibot sila Tomas, napansin nila ang iilang mga maliliit na kahoy na nakatali sa mga punong kanilang dinaraanan. Pagsilay niya sa mga ito na nasa kaanyuan ng wangis ng tao, agad naman niyang nakumpirma na ang bagay na yon patibong ng isang manggagaway. Siguradong sigurado noon si Tomas na tama ang kanyang hinala sa kadahilanang minsan na niya yung nakita. Yun din kasi ang bumiktima sa kanyang ama noong mga panahong hinahanap pa nila ang sityo ng mga aswang. Upang hindi malagay sa alanganin ang kanilang pangkat, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. Bagaman meron silang magagawa para maipawalang bisa ang mga patibong na yon, hindi na nila yun ginawa sa kadahilan ng ramdam nila ang mga ik-ik na nagmamasid.
Napakadelikado na ibuhos nila ang kanilang lakas para sa mga patibong, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na bilang na lamang ang mga oras bago sila magkaharap ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, biglang umalulong ang lahat ng aso sa baryo. Kasalukuyang nagpapahinga noon sila Tomas sa sentro, kung kaya't hindi nila gaanong natunugan ang daang tinatahak ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman silang kumaripas ng takbo patungo sa dulong parte ng lugar upang pagmasdan ng mga nilalang. Pagdating nila doon, bumungad sa kanila ang iilang mga ik-ik na nagkukubli sa bawat sanga ng puno. Bagaman nababalot ng kadiliman ang katawan ng mga ito, hindi pa rin yung tuluyang nakapagkubli sa matatalas na paningin ni Tomas. Maging alerto kayo mga kapatid. Naririto lamang sila at nagmamasid. Wika ng isang albularyo habang marahang naglalakad. Pagkarinig nito ni Tomas, agad naman niyang binato ng tigalpo ang isang ik-ik nang masipat niya yung papasunggab na sa isa niyang kasama. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang nagkagulo ang mga nilalang na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Pagbagsak ng ik-ik na tinigalpo ni Tomas sa lupa, buong lakas naman yung hinataw ng isa niyang kasama. Wala nang nagawa ang nilalang na yon kundi ang mamilipit sa sakit habang dahan-dahang naaagnas. Maya-maya pa, tuluyan ng naging buto ang kabuang wangis nito, indikasyong wala na yung buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bigla naman silang naantala nang maramdaman nila ang presensya ng mga ik-ik na dahan-dahang lumalapit. Pagsilay nila sa kanilang likurang bahagi, nasipat nila ang isang matandang hukluban na merong bungo ng taong nakalagay sa noo nito. Kulay berde din ang hininga at mga mata ng nilalang na yon, indikasyon na meron itong espiritu ng demonyo na namamahay sa katawan nito. Agaw pansin din ang tungkod ng manggagaway, gawa ng meron itong kalansay ng kamay ng tao na gumagalaw. May mga nasisipat din silang insekto sa katawan nito na labas-masok sa bawat butas ng katawan ng nilalang. Dahil sa kanilang mga nasilayan, minabuti muna nilang makiramdam. Pagsilay nila sa mga ik-ik na dahan-dahang pumapaikot sa kanila, agad namang pinalitaw ni Tomas ang kanyang mga kasangga. Paglitaw ni Elpin sa tabi ni Tomas, bigla naman niyang nasipat ang manggagaway na nagbibigay ng utos sa mga ik-ik. Maghunos dili kayo aking mga alipin. Hintayin nyo ang aking pasya upang hindi kayo mapahamak. Hindi nyo ba nakikita ang subihing yan? Kayang-kaya kayo niyang pagsabay-sabayin sa isang laban. Wika ng manggagaway. Nang marinig ito ni Tomas, agad naman niyang sinagot ito ng, "Nakakalungkot naman. Mabuti pa ang kakayahan ni Elpin iyong kinikilala. Pero yung sa akin hindi man lang. Di bale, makikita mo din naman ang kakayahan ko sa labang ito." Manahimik ka, hampas lupa. Wala akong panahong makipag-usap sa mga kagaya mo. Maaring napaamo mo ang angkan ko pero kailan may hindi ako masisindak sa mga taong kagaya mo. Sagot naman ng manggagaway sa kanyang sinabi. Matapos nitong makapagsalita, bigla nitong hinawakan sa leeg ang isang ik-ik at kasabay nito ang pag-ihip nito dito ng mga buhay na kataga. Nang maisakatuparan na ng manggagaway ang kanyang nais, kisap mata lang noon ang naging pagitan ng bumungad sa kanila ang isang dambuhalang nilalang
na nasa kaanyuan ng kalabaw na merong 4 na sungay. Triple ang taas ng kalabaw na yon sa isang ordinaryong kalabaw at meron itong mga nagsisitalasang mga pangil at galamay. May matulis din itong buto na buntot nito na siyang ginagamit ng nilalang na yon upang tuhugin ang kanyang mga kaaway. Sa pagsilay ng kalabaw na yon sa kinaroroonan nila, bigla naman yung sumugod ng walang pagdadalawang isip. Sinabayan na din yon ng iilang mga ik-ik upang tuluyang pagtulungan sila Tomas. Paglapit ng kalabaw sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong sinalag ni Elpin sa pamamagitan ng kanyang mga palakol. Bagaman di hamak na mas malaki sa kanya ang kalabaw na yon, nagagawa niya pa rin makipagtagisan dito pagdating sa pisikal na lakas. Nang masipat yon ng manggagaway, agad naman itong inihipan ng salot ang subhi, subalit bago pa man bumalot sa katawan nito ang mga engkantasyong pinakawala ng nilalang, nagawa na itong masalag ng elemento ng apoy na nilikha ni Tomas. Pagsilay ng manggagaway sa kanyang harapan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya si Tomas na hawak-hawak ang latigong nabuo sa pamamagitan ng pinagsama-samang mga sangkap na nakuha nila. Paghataw ni Tomas ng kanyang latigo sa manggagaway, bigla naman yung nakailag, gawa ng hinatak yon papalayo ng isang ik-ik. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang sumugod doon si Tomas. Medyo pahirapan sa kanyang patamain ang kanyang latigo sa katawan ng nilalang, gawa ng may mga alipores yung patuloy na nakikigulo sa kanilang paglalaban. Sa kabilang dako naman, halos pagpiestahan na ang mga kaibigan ni Tomas ng napakaraming mga ik-ik. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nananatiling kampante si Tomas na walang mangyayari sa kanyang mga kasama. Alam na niya ang kakayahan ng mga ito, kung kaya't naniniwala siyang walang ik-ik noong mga oras na yon ang makakatalo sa kanila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, paulit-ulit naman niyang tinangkang kitila ng buhay ang manggagaway. Aminado si Tomas noon, malakas ang kaalaman ng manggagaway na yon sa kadahilan ng hindi ito natitinag sa mga palipadhanging kanyang pinapakawalan. Dahil sa ganoong kaganapan, doon niya unti-unting napagtanto ang tungkol sa mga katagang binitawan ng kanyang ama noong mga panahong wala pa siyang nakakalabang malalakas na nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita na nga ni Tomas ang pinsalang nagawa ng kanyang mga kasama sa kanilang mga kalaban. Bagaman hindi niya pa napaslang ang manggagaway, kahit papaano'y nagawa naman niyang paslangin ang iilan sa mga ik-ik na nakikigulo. Nang silang dalawa na lamang ang natira, doon na niya tuluyang sineryoso ang kanilang laban. Dahil wala na ang mga nanggugulo, panahon ko na siguro para seryosohin ang laban na ito. Wika ni Tomas habang pinagmamasdan ang matandang hukluban. Nang marinig ito ng nilalang, tumawa lang naman yon na parabang isang biro ang inilahad sa kanya ni Tomas. Subalit makalipas lamang ang 1 minuto, laking gulat na lamang nito nang unti-unti nang magbago ang presensya ng albularyong kanyang kaharap. Sa paghawak ni Tomas sa balahibo ng anghel, muli niyang naramdaman ang kaginhawaan ng kanyang katawan. Mas bumigat na din ang latigong kanyang tinatangan. Indikasyon na mas mapaminsala na ito sa katawan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa ganoong pakiramdam ng manggagaway, buong lakas na din itong ibinuhos ang kanyang puwersa sa pamamagitan ng pag-usal sa tungkod na hawak niya. Matapos makapagbulong doon ng nilalang, nagsilabasan mula sa tungkod na yon ang napakaraming insekto. Kumalat yon sa buong lugar, ngunit nakakapagtakang hindi yon nakakalapit
sa kinatatayuan ni Tomas. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang ng manggagaway nang biglang mawala si Tomas sa kanyang paningin. Paglitaw nito sa likurang bahagi ng nilalang, agad nitong hinampas ng walang awa ang matanda hanggang sa dumating ang puntong napalahod na lamang yun sa lupa. Gulat noon ang manggagaway sa kadahilan ng papaano nagkaroon ng napakabilis na paggalaw si Tomas, gayong basa na niya ang kalakasan ng katawan nito. Napaka-imposible kasi para sa nilalang na mangyari ang bagay na yon, lalo pat wala siyang nararamdamang presensya ng mutya na nasa katawan ni Tomas. Maya-maya pa, pagtangka nitong tatayo mula sa pagkakabagsak niya, agad naman itong hinataw ni Tomas ng latigo na siyang naging sanhi upang mapaungol na lamang ang nilalang. Wala na yung nagawa kundi ang mapahawak sa lupa habang nagwiwika ng, Lumabang ka ng patas. Pakawalan mo ko. Makipaglabang ka ng patas. Paulit-ulit yung binabanggit ng manggagaway, subalit sa kasamaang palad, hindi na ito napagbigyan ni Tomas. Ang naisip niya kasi noong mga oras na yon, kapag mapatay na niya ang nilalang na yon, mawawalan na ng lakas ng loob ang mga ik-ik na muling manalasa sa kanilang baryo. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghampas ng latigo sa likurang bahagi ng matanda, tuluyan na nga yung nawala ng lakas. Halos wala na itong kakayahang maiangat ang kanyang mga kamay na siya namang naging hudyat para kay Tomas upang lubayan na ito. Sa paglayo niya sa kinaroroonan ng matanda, muli niyang tinawag ang elemento ng apoy upang tupukin ang katawan nitong nag-aagaw buhay. Ipinakita niya ang kanyang kabangisan sa harap mismo ng mga ik-ik na siyang dahilan ng iilan sa mga aswang na yon para masindak sa ipinapamalas na kalupitan ni Tomas. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang mga ik-ik kundi ang kumaripas ng takbo, bit-bit ang iilan nilang sugatan ng mga kasama. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla naman silang ginulat ng manggagaway nang masipat nila ang isang espiritu ng demonyo na lumabas sa katawan nito. Pagsilay nilang nasa espiritual nitong anyo, wala naman silang ginawa dahil alam nilang hindi naman sila kayang mapasukan ng nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa espiritu, bigla namang nanlaki ang mga mata nila Tomas nang masipat nilang meron yung nililikhang imahe sa hangin. Matapos maisagawa ng demonyo ang imahe, tumambad sa kanila ang wangis ng isang lalaking may aliping diwata. Napapaligiran din yun ng napakaraming mga nilalang na merong kapangyarihan ng kaliwa. Binubuo ang mga nilalang na yon ng iba't ibang uri at angkan na siya namang labis na ikinabahala nila Tomas. Siguradong sigurado sila noon na hindi ordinaryo ang nilalang na kanilang nakita sapagkat espiritu na mismo ang nagpakilala nito sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang hinigop ang espiritong kanilang nakita ng lupa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti nila Tomas na itambak sa masukal na parte ng kakahuyan ang bangkay ng mga ik-ik upang hayaan itong mabulok doon. Nasisiguro din naman nilang hindi yun aabutan ng madaling araw gawa ng maraming mababangis na nilalang ang kumakain sa mga bangkay ng aswang. Bago pa man sumapit ang alauna ng madaling araw, nagpasya na silang bumalik sa tahanan nila Tomas. Ang ginawa nila noon, magpahinga para naman kahit papaano makabawi ang kanilang katawan. Habang nakahiga silang anim sa sala, doon inilahad ni Tomas ang kakarampot niyang kaalaman ukol sa pagkatao ni Macario. Nabanggit niya ang pangalang yun sa kanyang mga kapwa albularyo
gawa ng yun lang naman ang taong kanyang pinaghihinalaan. Nang marinig ito ng isang albularyong nagngangalang Pedro, agad naman itong inilahad sa kanila ang tungkol sa nalalaman nito sa pagkatao ni Macario. Ginoong Tomas, kilala niyo din pala si Macario? Saan ninyo nalaman? Sinong nagsabi nito sa inyo? Gulat na tanong ni Pedro nang marinig nito ang kanyang sinabi. Yung isang matandang nakilala ko. Bakit? Kilala mo din ba si Macario? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, agad din naman yung napaupo mula sa pagkakahiga habang nagwiwika ng, Karamihan sa mga mauhusay na albularyong kakilala ko, kilala yang si Macario. Alam mo kasi, Ginoo, yang si Macario, sikat na sikat sa karatig lugar yan. May mga nagsasabing isa siyang aswang, subalit wala namang makapagpatunay na kumakain siya ng karne ng tao. Ayon sa iilan, mabait siyang si Macario, isang taong naghahangad ng kapayapaan sa kabila ng kanyang masamang kapangyarihan. Sinasabi din ng iilan, hindi kontrol ni Macario ang kanyang mga kasapi. Malaya ang mga itong gumagawa ng lagim sa mga ordinaryong tao nang walang abiso ni Macario. Pagsasalaysay ni Pedro. Dagdag pa nito, marami na ding tumangkang albularyong patayin si Macario ngunit ni isa sa mga ito walang nagtagumpay. Wala ring nakauwi. Magmula noong pumasok ang mga albularyong yon sa pugad ng San Cristobal. Ang tanging alam ng iilan, humihina ang kapangyarihan ng sakanan sa oras na mapasok ang domi ng bundok. Magmula noong marami na ang mga dalubhasang albularyo ang nag-alay ng kanilang buhay, pinangilagan na yon ng mga tao. Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi pa rin siya kumbinsido sa inilahad ng kanyang kasama. Ang labis kasing naging palaisipan sa kanya ay kung bakit walang kontrol si Macario sa kanyang mga nasasakupan. Kung totoo mang pinuno siya ng mga nilalang na yon, maaari niya pa rin yung makontrol sa salita lamang. At kung gusto niya ng mapayapang buhay, bakit hindi niya sinusubukang sabihan ang kanyang mga alipin na huwag pakikialaman ang baryo ng mga tao? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tila ba doon na mas lalong lumalim ang pagkakaalam ni Tomas ukol sa pagkatao ni Macario. Nga pala, Ginoong Pedro, naniniwala ka hubang kayang umalipin ni Macario ng isang diwata? Seryosong tanong ni Tomas matapos niyang mapakinggan ang salaysay ng kanyang kasama. Oo, Tomas, walang imposible sa kanyang kakayahan. Kung nagawa niyang dayain ng kamatayan, hindi na siguro palaisipan kung magagawa niya ring umalipin ng diwata. Tamang sinabi ng kakilala mong matanda. Ilang siglo nang nabubuhay si Macario sa bundok ng San Cristobal. Ni walang nakakaalam kung ilan na nga ba ang kanyang napatay sa mundong ito. Mas mainam siguro, Ginoong Tomas, huwag na nating subukang kalabanin si Macario. Mahirap man tanggapin pero ni isa sa atin dito, walang nakakaalam sa kanyang kakayahan. Sagot naman sa kanya ni Pedro. Matapos ang kanilang pag-uusap, bahagya namang nagkaroon ng katahimikan sa loob ng bahay nila Tomas. Lahat kasi sila noon, maiging pinag-iisipan ng kabuang pagkatao ni Macario. Animoy sa puntong yon, hindi nila maipagkakaila na nahihiwagahan sila sa buhay ng taong kalahating albularyo at demonyo. Makalipas ang ilang araw na pananahimik, wala namang nangyaring kakaiba. Dahil sa pagkawala ng banta sa mga buhay nila, nagsibalik na ang mga kasama ni Tomas sa kani-kanilang mga tahanan. Silang mag-ama naman noon, minabuting ipagpatuloy ang kanilang ordinaryong buhay. Dahil sa ilang araw din sila noong naging abala, kung kaya't nagawa nilang mapabayaan ang kanilang mga tanim sa bukid.
Upang hindi mamatay at malanta ang mga ito, binisita nila yon ng 3 araw na sunod-sunod. Naggapas din sila sa bukid para naman kahit papaano maging malinis ang lugar na kanilang pinagtataniman. Sa pagsapit ng buwan ng Disyembre, naging abala naman noon sila Tomas, gawa ng mayat-maya ang pagsidatingan ng iilan sa mga manlalako na galing pa sa ibang ibayo. Dala-dala ng mga ito ang iilang mga paninda na doon pa lamang nakita nila Tomas. Dahil sa pagkahumaling, kung kaya't ang iilang ipon nilang mag-ama ay nagawa niyang magastos para maipambili sa mga ito. Hindi naman nagalit ang ama niya noon sa kanya, gawa ng karapatan din naman ni Tomas ang magsaya. Sa pagsapit ng linggo ng Pasko, mas lalong inulan ng mga manlalakbay ang baryo nila Tomas. Bagaman naliligayahan ang iilan sa kanyang mga kababaryo, hindi siya kumbinsido sa mga manloloko na nadadapo sa kanilang lugar. Ang iilan kasi sa mga ito, merong ikinukubling hindi kaaya-ayang presensya. Upang maprotektahan niya ang lugar nila, nagbigay siya ng kautusan sa kanyang mga kasama para gumawa ng panibagong pagpupulong upang mapaghandaan ang nalalapit na pagsapit ng bagong taon. Okay, yun pala yun nangyari. Pinauwi pala ni Tomas yung tatay niya nung napadpad sila sa baryo ng mga manggagaway. Pero ang pinagtataka ko lang, bakit biglang naging kaaway ni Tomas yung manggagaway? Siguro may nangyari, no? Siguro may tinraidor ba siya o yung tatay niya? Kasi nga, ayaw mapahamak ni Tomas yung tatay niya, di ba? Kaya pinauwi niya. Siguro sa mga susunod na episodes masasagot to. Pero ang pinakagusto ko rito, na-highlight na si Macario. Yun din yung talagang pinakahinihintay kong lumabas eh. Pero wala pa eh. Yung 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kita-kits tayo next week. Yun lang. Salamat.